Good morning to all my viewers. Happy morning, happy Tuesday. Ano ba naman tong cellphone ko ba? Hindi ko alam. Rotate daw. I need to rotate. Wait lang. Good morning sa mga lalabs ko. Stop calling. Amatin si Miyukan Kwantiao lah. Wow. Mo pukapay. Ang ano naman tong matanda ko eh. Những người quán ba. Na siniyaw takay daw. Ni takay man. Ni sumukay. Ang kulit tong matanda ko na to. Huwag ka namang mahulog cellphone. Ayan. Good morning mga palangga. Hindi ko alam natin. Hindi kami makalayas kasi naulan. Hindi ko alam. Huwag kayong tumawag sa mga caller. Huwag kayong tumawag sa akin kasi naka-live si Tita Inday. Good morning mga palangga. Wait lang. Good morning. Ang aga namin nagkadkad sa braha ni Gurang. Hindi kasi kami makalayas kasi naulan. Kaya kumusta mga palangga ko dyan? Happy morning. Pasok mga lalabs. Ang ano ng agtang kubay. Ano daw agtang? Ano na sa Bisaya? Mega shoutout sa mga Bisaya dyan. Taga Sikihor. Good morning. May palangga in Canada. Hi, mega shoutout to Nicole and Glitch channel. Please don't forget to subscribe her channel. Good morning. Mega shoutout mga palangga. Pasok mga lalabs. Sana naman papasok kayo dyan sa kubo ko. Para may kasama ako dito magwalwal. Wala namang pumasok. Sana naman pumasok kayo dito sa kubo ko.
Sana naman. Wala bang tao dyan? Nasaan ang mga tao dyan? Pumasok na kayo at mag-chismisan ang mga Bisaya. Pasok ang mga bisdak. Basta mga Bisaya ba, mga gwapahon, naks. Bahalag pobre basta hilas. Ano daw? Pawala sa kuan kaguol. Yes, andyan na sila bay. Pasok na kay mga balangga ko. Wala talagang tao dito sa Kubo ko bay. Dun, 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 dun. Pasok na kayo sa tahanan ko. Puyang tahan sao. Seven minutes, wala pang tao dito. Ang kulit ng panay tawag sa akin. Ano yung beauty ko. Ano daw? Ano daw? Ang beauty sa matanda. Hi, langga! Salamat sa pagdalaw. Ikaw yung una. Mega shout out kay Nelach Channel. Hi, Bibi. Salamat sa pag-ano. Ikaw yung number 1. You are my idol. Salamat sa pagpunta, be. Okay lang, langga. May trabaho ka ba ngayon? Ang matanda ko naman dito, ang aga nakipaglaro ng braha. Kumusta dyan sa Pinas, lalabs, Nilach? Nilach ba yun? Nilach? Ayon. Hindi ko maano yung pag-pronounce yung ano. Hindi katulad sa ano. Tita Inday, driver sa wheelchair. O di ba, boom? Ganon yon. O di ba, maano lang yung ano ko. Nilach? Oh, Neil. Hi, Neil. O, Neil na lang kasi. Nang ano naman to eh.
Hi, Nila loves. Oh. Wag na yung latch, o di ba? Nail latch. Pwede na, hi, Nel, o di ba? Para namang social, o di ba? Social. Busy ka sa work. Mega shout out sa mga lalabs ko dyan. Pasok naman kayo dyan. To all my viewers, mega shout out. Ayan. Mega shout out sa taga Sikihor, mga Bisaya dyan. Kung saan man nasulok na mundo nakarating yung ano ko. LS, happy Tuesday morning everyone. Tita Inday, driver sa wheelchair dito sa Taiwan, ang babaeng Bisaya. Mega shout out. Love you guys. Huwag niyo naman akong iwanan. Hi, dalawa ito naka. Salamat lang ga ko. Ayan, bigyan din kita ng ano, ayuda. Salamat ng marami. Yayamanin ka talaga, baby. Super. Binigay ko kaya yung ano ko doon sa ano natin, sa kubo, pero wala namang pumasok. Siguro tulog pa sila, no? Pero okay lang yon. Wala kasi akong maano dito sa bahay. Itong matanda ko na to eh. Nag-message ka ba doon sa ano natin? Kanina. Hi Bruno, my loves! Good morning, good morning! How are you, dear Bruno? Mega shout out to you. Mega shout out kay Bruno, ayan. Bruno 24K, ayan. Mega shout out to you, lalabs. Watching from ano ba to? Sayo Asia, di ba? Mega shout out to you, palangga. How are you, Bruno? Welcome to my LS. Early in the morning. 8:30 p.m. Okay. Here in Taiwan is 9 a.m. Tuesday. Ayan. Mega million shout out sa taga US dyan. Good morning everyone. Patamsak naman dyan. Can you please give me a thumbs up, Bruno dear? You never give me a thumbs up, you know. Don't forget to give ayuda to Tita Inday. I'm so sorry but I can't stay. I'm on my way to... okay. It's okay, dear. Take care always. Salamat naman sa paano dyan. Kulay-kulay dyan, Nel at lalabs. Thank you so much, Bruno dear, sa thumbs up. Please take care always. Mega shout out sa pinsan ko dyan sa Sikihor. Ayan. To Mimi and Gian. Mega shout out sa YouTube channel niya. Good morning. Pasok mga lalabs. Nilats, baby, don't leave me, okay? Nagmakaawa talaga tong Tita Inday mo eh. Para naman may makasama ako dito. Magdakdak. Sa aga-aga na dakdak.
Thank you so much. To all my viewers in Manila, ayan, mega shout out, taga Manila, ayan. To my followers in Amerika, hindi ko alam kung saan siya, banda sa Amerika, mega shout out kay Gabriel Pakatang, ayan. Together with her wife, Bambi Pakatang, ayan. Salamat Palangga ha. Binigyan mo ako ng ayuda. Salamat in advance sa magbigay ng ayuda kay Tita Inday. Tita Inday, love you guys. Nakakain na ba kayo ng almusal dyan? Malamig na tong kape ko. Sumabay sa panahon na malamig. Kianel. Ayan. Salamat na marami, idol. Sa pagbigay ng mga alipores mo dyan. Nabigyan mo ako ng alipores. Salamat ng marami. Super lapit naman tong camera ko. Makita yung anuhan ng forehead. Dangas. Dangas ba yun sa ano? Bisaya ka ba, Lalabs Nel? Si Tita Inday kasi Bisaya. O, ayun. Pasensya na sa mga tao dyan na like makapanood sa video ko kasi sa Tagalog ko yung parang halata talaga na kasi I am proud naman talaga na Bisaya ako. Super Bisaya bay. Ba't wala ng tao dito sa bahay? Bisaya ka ba? Saan ka sa Bisaya, bebe? Nel. Saan ka sa Bisaya? Ako si Kihor ako. Super Bisdak. Taga Sikihor. Sikihod nun, Jukubay. Hi, Christian de la Piña. Mega shout out to you, dear Palangga. Taga Cebu ka? Christian, salamat sa sa tamsak. Ayan, bigyan kita ng ayuda, lalabs. Mega shout out sa taga Cebu. Ayan. Christian de la Piña. Ayan, salamat. Si Christian de la Piña parang taga Sikihor ata din to kasi maraming taga Sikihor. Ha? Ang dami mo namang alifores, bebe. Oy, de la Piña, ba't de la Piña? Maraming de la Piña doon sa amin sa Sikihor, promise. Talaga? Oy, Palangga talaga ako niya, oy. Salamat, Bibi, Christian. Ang bait naman ng Palangga ko, oy. Salamat. Ano naman to? Yung parang maano na talaga ako sa'yo, promise. Ay, ganon. Kasin mo. Kasi sa Sikihor, maraming mga dilapi niya sa Sikihor. O, diba? Basta mga Bisaya, bay. Mga gwapo, o, diba? Oy, we love our own talaga, o, diba? Si Tita Inday. I love my own Bisdak, Bisaya. Bahala gulang na, basta hilason, o, diba? Ingna dayon din Lalabs nil og tinuod, oy, naunsa ka, oy.
Na bahala bahala gulang na basta kay gwapa, o 'di ba, yun. Nasaan na kaya si ano? Mega shoutout kay kay ano, Nicole Anglets, nasaan na kaya yon? Scortfield, ayan, thank you so much Palangga. Baka ikaw na naman 'to, bibi. Ayan, si Scottfield, ayan, binigyan kita ng ayuda, lalabs, salamat. Thank you so much. Salamat ng marami sa mga palangga ko na nandito. Ayan. Oh, ganon. Okay. Ayan. Salamat. Ang bait naman talaga ng palangga ko, oy. Marami talagang alipores. O, yayamanin ka talaga, palangga. Promise. Sana naman yung mga binigay mo na ano sa akin, ayuda, wag mong bawiin ha. Sige ka. Magtampo talaga si Tita Inday sa'yo. Sige, salamat sa pagdikit. Scottfield Life, salamat na marami. Miga shoutout sa Imua Dodong. Tita Inday, love. Salamat na marami talaga. Salamat ng marami. O, diba? Ang bait naman. Thank you. Huwag niyo akong iwanan ha. Diyan lang kayo mga lalabs. Huwag niyo akong iwanan. Diyan lang kayo mga lalabs. Diyan lang kayo. Ayan. Si Arnel Andreno. Hi, palangga ko. Good morning to you, lalabs. Good morning. Salamat palangga, Arnel. Yes, paki naman. Salamat palangga ko, Arnel. Ang bait naman talaga nito, oy. Salamat marami palangga ko. Tita Inday, love you. Basta salamat talaga. Hi, Nicole and Glitch. Salamat. Palangga, Nel, pakidikit naman dyan kay may palangga Nicole and Glitch. Ayan. Yung mga mo dyan, pakidikit-dikit naman doon. Nicole and Glitch, pwede ka magbaba ng bahay para madikitan ka ni kay Nel. Kasi ang daming niyan. Ibaba mo yung mo.
Nilangga, ano naman, favor naman dyan. Yung sinabi ko sa'yo kanina, siya yung ano, pinsan ko. Para bigyan ka ng ayuda, Noy. O, di ba? Ayuda is life. Nilangga, ayan yung link ni ano, yung bahay ni Nicole. Ayan. Padikit naman palangga ko, please. Please lang, Tita Inday, lalabs. O, di ba? Ang matanda nagmakaawa si tanda. I'm not much matanda. Okay, okay lang. O, di ba? Salamat na marami dyan sa mga palangga ko. Nilangga, andyan ka pa ba? Huwag mong iwanan si Tita Inday. Para hindi kita maggarote. Ano daw? Kawawa man, hindi joke lang. Ang bait kaya niyan. Hindi ako iniwanan. Ano daw? Scottfeld? Ayan. Yes, salamat na marami. Nicole and Lalabs. Nicole and Glitch family, salamat sa ayuda. May pambili na ako na sabon na ano, Lux. Salamat, Noy, Nicole. Salamat ng marami sa ayuda. Ayan, Nicole and Glitch. Makapalit na ko og sabon nga perla, Noy. Salamat. Nail arts langga, paki ano naman, padikit naman sa palangga ko dyan na. Super chatter, ayan. Si Nicole and Glitch. Salamat, basta salamat kaayo, Noy, ha. Sa ayuda. Oo, di ba langga, makapalit na ko og kuan daghan nga perla. Makapalit na ko perla ani para makuan akong nawong. Pila na daw kabarita nga kuan ani, perla akong mapalit. Nilas langga, andyan ka pa ba? Padikit-dikit na lang sa ano yung mga ano mo dyan, padikit-dikit. Ayan, salamat ng marami. Sa nagbigay ng ayuda, ayan, salamat. Naapa man good oy perla good nonoy. Nail arts don't for ayarag ka kuan din no. Itagaan lagi ka o nya og kuan. Yes, mega shout out to my super chatter. Ayan. Sa nagbigay ng ayuda, Nail arts lalabs makapalit na ko og kuan perla. Hi Mimi Gian. Miga shout out kay Mimi Gian channel. Ayan. Sa palangga ko dyan sa Sikihor. Kumusta palangga? Hi Evangeline Hotohot palangga, mega shout out to you sa taga Qatar. Ay, andyan ka ba sa Qatar? Good morning. Oh, Nick. Sabi ni Nicole and Glitch, sige may mag-ilis ka rin. May mag-ilis ka kasi para bigyan ka rin. Mag-ilis ka rin, me.
Quiet ka ba? May sabi ni Evangelito, quiet daw siya. Miga-miga shoutout sa taga-quiet dyan. Yung pumasok dyan, wag nyo namang bitbitin yung jacket nyo na bigay na ayuda kay Tita Inday, ha? Para hindi ano yung mga singit nyo dyan. Next. I'm just kidding, mapagmahal naman si Tita Inday pag mahalin nyo rin ako. Meme, maghanap ka nga ng signal para mabigyan ka ng pambili ng perla ni Nicole, o di ba? Yayamanin 'yan. Neil at Lalav, andyan ka pa ba? Wag mo munang iwanan si Tita Inday. Sabi ni Nicole, dikit ko sa'yo 10 ko na angel. Oy, Noy, Glisel, sabi ni ni Neil Arts, ayan, binigyan na daw yung 10. Yung 10 niya na angel. Salamat ng marami talaga. Noy, Glisel, naman. Ayan, binigyan ka ng 10 na alagad ni Neil Arts Palangga. Ang bait naman talaga ng Neil Arts Lalabs ni Tita Inday, oy. Thank you so much mga palangga. Ayan, Neil Arts Lalabs, salamat sa pagbigay na 10 angel para kay Nicole. Ayan. Sabi ni Meme na ako glase mo, arag naka wifi, nagpa-check up ko. Amping ka diha, me. Sabi ni Nicole, sige Neil at salamat kaayo. Sabi ni Evangeline, Tita Inday, wala pa akong tulog. Ba't hindi ka pa natulog? Anong oras na ba dyan sa sa quiet? Sabi ni Meme, ayan, di na ko mag-asa sa LS. Huwag ka namang di bali na mag-asa ka rin, o di ba? Sabi ni Nicole Anglet, salamat ng marami, Neil Arts. Wa kuy ilod, magpalod lagi ka. Sabi ni Nicole, ayan, amping diha, Meme. Neil Arts Lalav, salamat talaga sa mga mo, anghel na binigay para kay Tita Inday at saka kay Nicole. Ayan. Love for EM na, hindi ka pa na Ramadan ba dyan sa quiet? Ba't hindi ka natulog? Palangga Evangeline. Alas 4 na sa umaga, hindi ka pa natulog. Sabihan mo na kung gusto nila kumain, di sila na lang. Ba't kailangan mo pa alagarin? Sabi ni Meme, out na ko na apa si doktor. Regards na lang ninyo. Amping din na, me. Ano ba naman yan, Evangeline Hotohot? Sabi ni Scottfield like at Nicole Anglitz Family Channel. Ano daw? ODW na ako sa huling hirit sa winter. Ayan. Kaya nga, sabi ni Evangeline, kaya nga host, mamaya 1 PM ako gumising. So, okay lang din pag na ka, tanghali ka na nagising din. Neil Arts Lalabs, si Tita Inday talaga, magsabi na, walang sawang pagsasabi sa'yo na salamat ng marami, salamat na andyan ka. Mamatin siya. Salamat ng marami talaga. For my behalf of my cousin, ayan, salamat sa'yo. Salamat sa'yo, Nel, sa pagbigay ng ayuda. And to my super chatter, ayan, to Nicole Anglet, salamat sa pambili ko ng perla. May pambili na ako ng perla, yehey! Gaganda na si Tita Inday, o di ba?
Nax. I'm just kidding, pero totoo naman. O, di ba? Para makinis ang mukha ko na ano, gors. Ang kamera pinadolet. Sabi ni Evangeline, Tita Inday, tambay lang muna, may gagawin lang. Okay, tambay-tambay lang dyan, huwag mong bitbitin ang ano ha, ang ayuda, remember. Sabi ni Nicole, thanks, Scottfield, ayan. Scottfield say, Nicole Family Channel, Nilis here, idol. Ayan. Scottfield Langga. Aka. Alam mo na kung sino ka. Basta salamat talaga ng marami sa pagbigay mo ng mga ayuda. Ayan. To my super chatter, salamat ng marami. Ayan. Nabigyan ako ng ayuda. Salamat talaga. Sa pagbigay ng ayuda, salamat ng marami. To my super chatter, Nicole Anglitz, to all my viewers, thank you so much. Evangeline Hutuhot, Noy, parang nag-ano na din ata, dikit na kayo ni Evangeline Hutuhot, ayan. Isa din yan sa mga lalabs ko. Parang nadikitan ka na rin ata niya, Noy, ni Evangeline Hutuhot. Ang bait naman talaga ng palangga ko, oy. Scottfield Lalab at Neil Arts Channel. Ayan. Palangga Evangeline Hutuhot, pakiano din. Ayan si Neil Arts. Isa din yan sa mga pinakalablab ko na ano, palangga. Mabait yan. Bisaya yan. Basta mga Bisaya, o di ba? Mga buutan kami, labi na og matulog. Yun. No, nagdepende lang yon. Sabi nila, ano, masungit, o. Masungit ka kung may masungit, pero pag ano din sa mabait, mabait din kami sa mabait. Kaya, di ba, ang daldal ni Tita Inday, ang aga ng aga, di ba? Super aga. Ang ingay ni Tita Inday. Kasi nang ano naman kasi dito eh. Ang matanda ko. Diyan lang muna kayo magtiyaga sa pagtingin sa mukha ko. Kasi ang ano naman dito, magdaldal ako na wala naman ako sa ano dyan. Oh, ayun, nagbahing-bahing na yung matanda ko. O, diba? Ang cute naman niya magbahing, para pa siyang virgin. Ano daw? Oy, makinig kayo dyan. Sana all. O, diba? Mega shout out sa 3 million people in my house at sa 4 thumbs up kay Tita Inday. Again and again, thank you so much to my chopper. Ayan. Super chatter. To my Nicole and Glitch. At syempre, to my little love. Neil Arts. Mega shout out sa'yo. Salamat ng marami. Sa pagbigay mo ng mga anghel. Ayan. Sa pagbigay mo rin ng anghel for my behalf of Nicole and Glitz. Ayan. Tita Inday, magsabi sa'yo na salamat ng marami talaga sa pagbigay ng ayuda. Okay? Ayan, nabahing-bahing na. Busy na siguro ang mga lalabs ko dyan. Nasaan na kayo mga palangga ko dyan? Pasok naman kayo dito sa bahay ko. Mag-isang oras na rin ako, no? 39 minutes pa lang. Pumasok ka naman kayo dyan.
Sana naman, wag niyo naman akong iwanan, mga lalabs. Diyan lang muna kayo. Para may kasama si Tita Inday. Ayan, lumabas na si Haring Araw. Para maya-maya, ayan, makapunta ako ng palengke, di ba? Kasi umaraw na, lumabas na ang araw. Huwag niyo akong iwanan. Magchika-chika naman kayo dyan para naman masaya. Wala naman kasi akong kachika-chika dito. Noy, pwede mo ibaba mo rin yung iba mo na bahay dyan. Nag-unsa ka, Noy? Ibaba mo yung ibang bahay mo, Noy, para madikitan ka. I've lost my mind. Nagising na naman yan. Ito naman talaga si Apo. Anong klaseng tulog yan, Apo? Tulog ka lang ng 5 minutes, ha? Nicole and Glitz. Ano ba naman yan si Apo? Hindi man lang siguro isang oras. Ayan, sa mga palangga ko dyan, yung hindi pa nakadikit kay Nicole and Glitz, ayan, may bahay siya dyan. Pakidikit-dikit na lang. Thank you so much in advance sa mga didikit sa bahay ni Nicole. Padikit na lang sa mga lalabs dyan. Thank you so much mga palangga. Ang matanda ko dito, pag naulan ako, Diyos ko po, magsakit yung puwet niya sa kaupo dito, kadkad ng braha. Ganito siya. Wala naman tayong magawa. Evangeline Lalabs, ingat ka palagi dyan. Evangeline, palangga, di ba malapit ka na rin uuwi? Binigay ko kaya yung link ko doon sa natin. Wala namang pumasok. Siguro busy ang mga tao ngayon. Ang ingay naman itong matanda ko eh. Mega shoutout kay Julie Dogaw. Ayan. To Carlo family. To Manang Biday. Arnel Inites. Hi palangga ko. Yaya Hel. Mega shoutout sa Team Sinagol. Ayan. Salamat ng marami sa taga Team Sinagol, Team Bisti, Team Tulungan. Salamat ng marami sa palaging pagsubaybay nyo sa YouTube channel ni Tita Inday. Mega million shoutout everyone. Tita Inday, always love you guys. Yung hindi pa nakapag-follow sa YouTube channel ko, paki-follow na lang. Tita Inday, driver sa wheelchair.
Sa FB page ni Tita Inday. Ayan. Tita Inday, driver sa wheelchair, or Tita Inday si Kihod non, driver sa wheelchair. O di ba? Kompleto yan. Para hindi kayo mahirapan. Ganon yan. Pakidalaw-dalaw na lang. Handa akong tumanggap sa mga ayodang na kung ibigay nyo. Next. O di ba? Oy, nagsabi lang ako ng totoo. Malay mo ba? Nagsabi lang ng totoo si Tita Inday. Kasi ayoko yung like, tawag nito yung hindi magsabi ng totoo. Basta ako, totoo ako. Kasi yung iba naman kunwari pa ng mga ganyan. Si Tita Inday talaga is, nagsabi ako na totoo. Host out mo na ako ha, matulog na ako. Okay, Palangga Evangeline, ingat ka dyan. Good morning night. O, di ba? Sleep well. Ingat ka palagi dyan. Mag-ingat ka. Okay, ingat ka dyan, palangga ko. Salamat sa pag-join, Evangeline Hutuhot. Salamat ng marami sa mga palangga ko dyan. Mega shout out sa 3 million people in my house na andyan pa. Sabi ni Evangeline, bye-bye host. Bye-bye palangga. Ingat ka dyan. $9:30 AM pa din hate. Oo, Noy. 9:35. Wala o tukan. Tin siya. Yaw. Chutin pa, Noy. Anto. Tin siya yaw chuchay ya. 如果我不用出差，那等一下我们吃什么？我们没有东西可以吃。Di ko mag-ilis o niyang gabi, Inoy, kasi kung mag-ilis ko niyang gabi, tulog naman ka, oy, o di ba? Pag mag-ilis ko gabi, dili ka maka-join, unsaon na lang, wala ko ikapalit og perla. Ingana na siya, o di ba? Mo nga karon ko nagkuan, nag-ilis, Nicole. Kay kung unya na ko sa gabi, mag-ilis, wala ko ikapalit og perla. Di ka maluoy sa imong apuhan, wala ikapalit og perla. Sabi ni Evangeline, more night, Sisi, host, thank you. Ikaw din, ingat dyan. Salamat. God bless. Sabi ni, oo, di ba, Noy? Wala ko ipang palit og kuan. Kay kung alas 9 ko sa gabi, dire, unsang orasa din sa kuan, sa Canada. Alas 6 sa buntag. O, may nang karon ko nga buntag kay gabi din ha, di pa ka matulog. So, makapag-ilis ko, makita ka na ko. Makita ni mo akong dangas nga agta nga. Nasinaw na ni og sinabon og perla. Ang akong perla, hapit na horot, o di ba? Sabi ni Neil Arts Channel at Nicole, ang Glitch Family Channel, wag mo na sila balikan, idol. Nay Glisel, sabi ni ni Neil Arts, wag mo na lang daw sila balikan. Okay lang yon. Noy Glitch, na lang, ang balikan mo na lang si na lang. Si Neil Arts Channel. Nakita mo ba mga pumasok?
mga angel ko sa bahay mo. Nicole and Glitz, nakita mo ba daw? Nay, Nicole, nakita mo ba yung ano, pinasok ni Neil Arts? Tingnan mo, Noy, maraming pinasok siya. Nagpasok ata siya ng ano, 20 or 10. May pinasok siya na ano dyan, anghel sa bahay mo. Nagdala ng mga ano, yung sako, lagyan ng bariya. Still playing pa sa iba. Sabi ni Neil at ayan, ano pa siya. Pinanood pa yung iba niya. Basta palangga, Neil at salamat, lalabs. Sa binigay mo na ayuda sa akin at sa pagbigay mo rin for behalf of my Nicole, ayan. Salamat ng marami. To all my viewers, thank you so much. Tita Inday, love, love. Neil Arts Langga, sabi ni Nicole, may pumasok daw na ano, 6. May unom nga ni sulod sa iyang balay. Okay. Sabi ni Neil Arts, ayon, nagdula pa siya, naglanta pa siya sa uban nimo nga ko anoy, nga upat. Nicole and Glitz, ano, pulo daw ang iya ang kuan, anghel, nga isulod sa imo ang balay karon. Naapa siya gikuan nga kuan, upat. Ang unom pa ang nakasulod. Salamat kaayo palangga ha, Neil Arts, lalabs. For behalf of my Nicole, Tita Inday, super happy. At sa binigay mo rin kay Tita Inday, salamat ng marami talaga. Sabi ni Nicole, thank you sa angel mo, Neil Arts. Basta palangga, for behalf of my Nicole, and also to Tita Inday, happy talaga ako, promise. Salamat ng marami talaga sa mga anghel mo na binigay sa amin, kay Tita Inday at sa kay Nicole. Salamat. To my super dear chatter, Nicole and Glitz, salamat ng marami. Pag palagi mong andyan. Tita Inday, super love. Ang bait naman talaga na. Salamat talaga sa pagtabang nimo sa mga Bisaya. Na katulad ni host, o di ba? Sana all, maraming anghel. Sana naman. Nicole and Glitz, bukas may may palabas si Nel. 8:30 ba yun, bebe? 8:30 ba yung palabas mo bukas? Di ba may palabas? Nicole and Glitz, may palabas si gising ka na ba bukas, Noy? Sa 8:30 dito sa Pinas na time? Oo, Noy, bukas. 8:30 di ay, Noy. 8:30. Noy, dalawan mo naman siya bukas ng 8:30. Sana gising ka na niyan. May primer siya. Oo. Bukas 8:30, Noy. Ako naman 9. 9:15?
Nilats Langga, ano bang oras yung binigay mo sa akin? 9:15 ba ako, bebe? 8:30. Gising ka na ata niya, no, di ba? 9:15. Okay, 9:15 ako bukas, Noy. Tapos si Neil at Lalabs, 8:30. Kasi 9:15 ako. Si Lalabs, Neil, 8:30 siya. Sige, mag-alarm ka ha, para naman makapasok ka kay Nel. Sa Super Angel nating dalawa. Noy Glisil, taga ano din siya? Taga Cebu. Super Bisdak din yan. O, diba? Salamat sa Bisacol. O, diba? Biga shoutout sa taga Cebu diha na mga viewers ko. Mega shoutout sa taga US. Ayan. Sa Bruno Mars. Bruno, ayan. Si Dear Bruno, andyan na. Lumayas na siya kasi nasa gym. Neil Ats, ayan. Nicole and Glitz family, sabi ni Neil Ats, thanks idol. Basta salamat talaga. Neil Ats say, host dan sharing sa ilis mo. Salamat ng marami, loves. Tita Inday, love. Salamat talaga. Ang bait naman ito eh. Parang matunaw na ako sa'yo. O, diba? Sana ref ka na lang. Sana refrigerator ka para hindi matunaw si Tita Inday. Para palaging malamig. O, diba? Hugot pa more. Ano daw? Alam ko naman ito si Neil at din to. Marami ditong kahugot-hugot. Maghugutan na lang tayo para hindi tayo maano, di ba? Sana all. Isa na lang ang naiwan ko dito sa bahay. Wag nyo naman akong iwanan. Sabi ni Nicole, Neil Ats, abangan ko ugma imo premiere. Langga Nel, sabi ni ni Nicole, mag-abang daw siya ugma sa imo ang premiere. Magsunod rami ay. Di pala kami as in nasunod. Kasi ako 9:15, 8:30 naman si Ayan, sa mga palangga ko dyan, pasok naman kayo dito. Pasok! Ayan. Ang kape ni Tita Inday, naku, para natunguso ng itoy. Nakabalo ba mong itoy? Parang nguso ng tuta. Yung tuta, yun ba yun? Ang lamig na niya. Pero mainit pa rin to pag nakapasok na sa sikmura ni Tita Inday. Marami kasing dat-dat kaysa pag-inom ng kape, o di ba? Kahit malamig ang panahon, ito pa rin. Go lang. Salamat ng marami. Wala akong palagi talaga ako nang balik-balik na baka sabihin nyo na pabalik-balik ako. Kasi like talaga, happy ako na may tao na nagmahal sa akin. O, diba? Ganon yarn. Salamat ng marami sa mga lalabs ko na palaging andyan kay Tita Inday.
Salamat sa pagmamahal, Neil Ats Lalab. Mega shout out sa channel mo. Neil Ats Palangga, ayan. Salamat ng marami. Si Tita Inday. Ang simpleng babae na Bisaya, driver sa wheelchair. Yung iba naman, hindi naman lahat. Kasi yung iba, like yung parang kinakahiya kung anong trabaho, ganon. Para kay Tita Inday, hindi ko yan kinakahiya. Nagsabi ako na totoo kung ano. Ganon yun. Hindi ko yan kinakahiya. Totoo si Tita Inday. Kaya, si Tita Inday, happy na andyan kayo para kay Tita Inday. Sana hindi kayo magsawa sa pagmumukha ko. Kasi, ito lang talaga ang bigay ng Diyos. Oh, di ba? Ganon siya. Kaya dyan lang kayo, mga palangga ko. Sana naman. Nasaan na kaya si Nicole? Nanood pa kaya siya sa kay Tita Inday? Neil Ats Lalab, siguro busy yung natin dyan, mga kasamahan. Sabi ni Neil Ats Langga at Nicole and Glitz Family Channel, bigyan kita 10 ulit sa weekend kasi naiwan ko isang gadget ko na. Okay. Uy, wag naman siya lang ba? Magsilos naman ako dyan, palangga ko. Ako din. Kailan yan? O, diba, si Tita Inday. Sige, alam mo naman, matanda, matampuhin, Neil Ats Langga. Kailan yon? Bebe, Neil Ats, kailan yon? Wag naman si si Nicole. Nang ka eh. You need to be fair. O, diba? Nay, Nicole, sabi ni Neil Ats ayon, sa daw, sa next weekend, bigyan ka rin ng Angel. Yes! Yehey! Salamat. Salamat palangga, Neil Ats. Love mo si Tita Inday. Sabi ni Nicole, sige Neil Ats, wait ko yan. Yehe, palangga ako. Salamat ng marami. Neil Ats Lalab. Palangga mo talaga si Tita Inday, oy. Salamat sa pagmamahal mo sa akin at kay Nicole. Ayan, salamat. Tita Inday, love. Love ka na kay kay Nicole. Love ka ni Nicole at saka kay Tita Inday. Sabi ni Neil as naka-VJ lang yung 3 gadget ko. Okay, salamat ng marami Neil at Lalabs. Basta yung sabihan mo ako pag Tag-anir ako dudong ha. Kay bisan bahala nagmasudlan og daghang hangin akong tiyan sige yaw di ari basta kay di ba? Nagpakonsensya pa ang matanda. Ano daw? Ano daw 'yon? Sige, walwal pa more. Noy, Nicole and Glitz, abangan natin si ha. Abangan natin si si Neil Ats. Ang bait naman nito.
Ang bait naman talaga ni ano, ni Kia Nel. O, di ba? Ang galing ng mga pangalan niya. Sana bukas pag ano, nakabuo ako, ang pangalan ng anak ko is si Nel. O, di ba? Or Kia. Ang ganda, o di ba? Kia. Hala, nangarap ang matanda na magkaano. Ano ba yan? I'm just kidding. Baka mamaya maano na naman itong mga tao dito. Paano naman ako magkaroon ng anak na wala naman akong asawa dito? Diyos ko po. Nangarap ang isang matanda na tulad ko. Mapalo na talaga ako nitong matanda ko dito. Kanina pa ako nag-ingay. Sana naman, andyan kayo palagi kay Tita Inday. O, di ba? Isang oras na ako nagwalwal dito. Pero, hindi ko yan pinag-ano kasi kahit ilang oras ako dito, andyan kayo, o di ba? Hindi nyo ako iniwan. May taong nagmahal, totoong nagmahal. O, ayan. Salamat ng marami talaga. Mega million. Shout out sa 4 na milyon na tao dito sa bahay ni Tita Inday. At sa 6 thumbs up. Ayan. Salamat ng marami na andyan kayo para kay Tita Inday. Siguro antok na yan si Nicole kasi or nagpatulog sa apo. Tulog siguro ang apo ko. Nilas Lala, wala ka bang pasok ngayon? Salamat ng marami. Ay nako, Nicole. Ito naman talaga si Apo, ng ano na naman. Wala kang pasok. Buti naman wala kang pasok, langga. Para nakaano ka kay Tita Inday. Nakapasyal ka din sa ano, sa bahay ni Nicole Anglitz. Salamat ng marami. Buti na lang andyan kayo. Nilats Lalab, naka-almusal ka na ba? Baka busy ka dyan sa ano mo. Malaki na yung bahay mo palangga. Sana naman matulungan mo naman yung ano, yung tawag nito. Yung mga maliliit na ang kulit naman ng panay taong na magtawag-tawag sa ako eh. Ako, nag-inom na lang ako ng kape. Sa awa na, naubos na din. Kahit malamig. Kahit malamig si kape, oo nga, ang laki ng bahay ni Nilats. Di ba? Nicole Palangga, malaki na yung ano niya, super condominium. Ilang story na yan? 3 story na ata yung bahay niya ni ano ni Nilats.
Talaga? Hindi ko napansin. 8 palapag na ay ka palangga, Nil Arts. Ang galing mo naman. Sana all makapagpatayo ng bahay na 8 palapag. Bibi, maawa ka naman kay host. Sana naman. Yung katulad ko, palangga, nila at saka kay Nicole. Sana naman matulungan mo naman kami na pagpagawa kami ng bahay na katulad mo. Nakait palapag ka na pala eh. Ang galing naman. Congrats sa'yo palangga, Tita Inday. Happy for you. Sana hindi ka magbago na ano. Wag mo kalimutan na lumingon sa ano Di ba? Sige ka. Wag kang ganyan. Sana wag mo naman kalimutan yung ano. Wow, ang galing naman. Oy, kaya siguro nung nag-celebrate ka. Palangga, may i-message ako sa'yo mamaya. Pagkatapos nito. Ayan, sabi ni Nicole, sana di ka magbago tumulong sa maliit na bahay ni Ats. O, narinig mo yan? Nil Ats Lalab. Para namang naano ako sa'yo eh. Sana yung mga katulad namin na lang, dito pa sa yung kubo-kubo lang yung namin, wag mo naman kaming pabayaan. Sabi ni Neil Ats, oo naman mga idol, kaya nga lahat pinapagpasok ko sa GC ko para makapag-sub to sub nila. Basta palangga, salamat talaga. Sana naman hindi ka ha. Ang laki na pala ng bahay mo eh. Naka-8 palapag ka na. Kaya ikaw, Nicole Anglets, huwag kang dyan. Sabi ni Nicole. Sige Noy, Nicole, paliguan mo muna yan. Basta Nicole, Nilats palangga, wag mo naman kaming iwanan. Buti ka pa, nabigyan ka na ni Lolo ng ayuda. Happy naman ako sa'yo. Ang kasi, malakas yung mo din, yung mga palabas mo. Yung sa akin naman, hindi naman kapiranggot. Napansin mo din naman siguro nga, every time yung may ako, mga palabas, di ba? Pero okay lang yon. Hindi ako susuko hanggat sa makaya ko. I do my best. Kasi lahat naman tayo galing dyan eh. Kaya yung kung meron ka pa dyan, kung anong meron ka pa dyan, sana naman hindi mo ipagdamot sa amin na katulad na maliliit pa yung bahay. Hindi mo kami pabayaan. Sana marami pang katulad mo sa'yo, palangga, Nel Arts, na hindi magbago. Kasi marami naman talaga sa natin, kagrupo na malaki na yung bahay nila, pero ayun din. Yung parang ang gusto nila is yung sila lang yung Kaya si Tita Inday salamat talaga na andyan ka.
Hindi katulad doon sa iba na ganon. Ang bait naman ito. Salamat talaga. Laban lang mga idol. Dati nga, nung naka 1K ako, parang gusto ko sumuko. Kaya, habang tumatagal, na-enjoy na ako host. Parang memories mo na lang yung videos mo. Oo nga eh. Alam mo palang ga, lalabs, nail arts, yung ano, yung, hindi pa ako nakapag, ano ata, no, nakuha ko na yung saging, tapos, yung sa ano, hindi ko pa yun nakuha. Tapos, ang dami ko kasing natanggal eh. Yung sa WH, marami akong natanggal. Kaya, ang dami ko talagang stress. Tapos, parang ayaw ko na talaga. Tapos, iyak ako ng iyak. Ganon. At same time, kumikita ka. Oo. Basta yung, ako talaga, yung parang nag-ano na talaga ako. Yung gusto ko na, ayaw ko na kasi yung parang na-stress na ako. Tapos, sa gabi, kulang ka sa tulog. Pero, ito, lumalaban pa rin ako. At salamat naman sa lahat ng mga viewers na nag-ano din, like, yung mga nagasuporta palagi sa akin kahit hindi naman, inaamin ko naman talaga yung mga content ko, hindi yung tawag nito, hindi yung as in na kagandahan, ayan. Pero ako, para sa akin talaga is, totoo yung mga sinasabi ko sa ano ko. Nakita nyo naman yung mga vlog ko na ganon. Basta ako nagsabi ako ng totoo kung ano yung mga ginagawa ko, ganyan. Hindi ko yan kinakahiya kung ano yung like, lalo na sa trabaho ko dito sa Taiwan. O ayun, hindi ko yan kinakahiya. Basta ako nagsabi ako ng totoo kung ano ako, ganon. Kaya, hindi ko kinakahiya yung mga ganyan-ganyan na like sa trabaho, di ba? O di ba nagdakdak si Tita Inday? Ano daw? Kaya yung parang alkansya, alam mo ba yung sa alkansya nga word, di ba? 30K na sana ako, kaya lang start nung September last year, araw-araw ako na. Ba't nalagas yung ano mo? Malagas pa rin ba yung ano mo, saging? Kahit malaki na yung ano mo? Yun ba yun palangga? Ang laki na din ang naano, no? Ganon ba yon? Ano ibig sabihin nun? May ano ba? Tawag nito? Like, yung parang binabawi nila yung binigay, yun ba yon? Kaya nalagas? Or si Lolo? Ano ba? Ganon. Sana naman, huwag naman mangyari sa akin. Iba pa naman ako. Ganon. Si Lolo talagang nag-ano niyan. Huwag naman ganon. Pero gulang tayo palangga, promise. Sa totoo lang talaga nung ano pa, yung hindi pa ako na monetize, na ano ko talaga yan. Dami ko talagang luha, tapos basta gusto ko na talaga tayo mag-ano na nun, susuko, pero yung parang naisip ko rin naman na pag susuko ako niyan, paano naman yung pinaghirapan ko from the start, o di ba? Ganon ba yon? Pag yung mga sa previous na nag-ano sa akin, hindi na nag-ano. Like, kailangan talaga palang, kumbaga, yung nag-ano sa'yo, kailangan mo i-follow pa rin. Hindi yung like, nakapag-follow sa'yo in once or twice, ayaw na. Kaya, na ano yon? Kaya siguro ang ano din, yung iba na, kasi yung
isa ko din na ano, barkada, ganun din ang nangyari sa kanya. Like palaging naglagas yung mga saging. Saging pa more. Okay, based on your observation. So, kailangan pala talaga pag ano, kung like hindi mo siya iwanan, kailangan ipanood mo siya like kahit paminsan-minsan, at least like tuloy-tuloy yung pag ano mo sa kanya. Pagbigay ng ayuda, yun ba yun? Basta salamat talaga palangga sa ano. Sana naman yung sa ano natin, ipagpatuloy natin yon. Kaya ako kahit super pagod na ako, tiyaga na lang. Kasi maisip ko rin yung like sa pag-start hanggang sa ngayon. Tapos kumbaga, ano ako, susuko. Naku, tingnan nyo naman yung mata ko na ano na yung sa eye bag. Pero gulang talaga. Kahit yung sa mga views ko, sa mga upload videos ko, hindi naman kalakihan. Pero at least kahit papano may maano ka rin, may mga views, ganyan. Kasi inaamin ko naman, hindi naman ako artista na like maraming mag-ano talaga yung views mo. Like how to say, yung parang mag-viral, kumbaga. Mag-ano siya. Eh siyempre naman, isa lang akong ganito. Pero, gulang. Laban lang, Tita Inday. Yun yun. Yung parang alkansya lang. O, diba? Kaya, laban lang, Tita Inday. Kaya sa mga ano din, yung sa mga baguhan lang, suggest ko na lang din, laban lang tayo. Huwag kayong gi-give up kasi darating din yung panahon na ano din yan, lalaki din. Kasi tulad dun sa ano, like tayo na mga dito na, like katulad sa'yo palangga, Nel, 'di ba galing din, 'di ba dinhasad ka, magbisaya na lang ko oy kay makuan na lang ko niya. Magkuan ka ba, like dinha po ka nagikan, 'di ba, sa gamay pa nga saging hantud nigdako hantud karon, o 'di ba? So laban lang jud taan eh. Go lang mga palangga. Hanggat sa makaya natin, go lang. Bahala na og ginagmay ra atong kuan god, basta kay naara oy magkuan sa ato mora na siya. Naaman po'y uban god mga palangga lalabs. Nail arts yung iba naman kasi kaya hindi mapasok yung ibang saging kasi nagdiretso sila sa pag-ano sub tapos hindi naman nagapanood. Siguro yun, tama ba ako? Pag nagdiretso ka lang nag-ano doon, dapat manood ka muna para papasok. Kasi kung diretso-diretso ka lang, ayon, nawala din. Nasayang din yung ano mo. Salamat talaga palangga, Nel. Sa super chatter ko, si Nicole. Ayan, salamat ng marami. To all my viewers, thank you so much. Salamat talaga palangga, Nel. Buti na lang andyan ka. Sana matulungan mo yung iba din na ano, kagaya ko. Marami ka pang matulungan. Nakatulad ni Tita Inday. Ay ko na maiyak kasi bawal pa naman dito maiyak kasi.
Kasi marami talagang ganyan. May tao talaga kasi na yung ayaw nila na malamangan. Tama ba ako, Bibi? Yung malamangan. Ah, Kaya ayaw nila magtulong doon sa mga tao na andyan pa sa baba. Kasi like parang matakot sila na baka mamaya bigla pang tumaas. O, di ba? Kasi kanya-kanya naman tayo. Buti na lang andyan ka, iba ka. Ang bait naman, di ba? Napasalamat ako sa ano. Kahit alam ko naman dito lang tayo nakakilala sa social media, pero andyan ka. Salamat palangga na tawag nito, yung ini-encourage mo ako, ganyan. Salamat ng marami. Kasi andyan ka. Hindi basta iba ka yung sa tulad ng iba. Agnesia B Vlog. Ayan, salamat ng marami palangga ko. Salamat na andyan ka. Maayong buntag palangga, Agnesia B Vlog. Maayong buntag. Nakalugar. Nakabisita ka sa akong payag. Nail arts palangga, ayan si Agnesia B Vlog, ayan. Isa din yan sa mga lalabs ko. O pangisda lang din ha, kana si si nail arts palangga, ayan. Si nail arts lalab, isa yan sa mga lalabs ko. Super palangga ako niyan. Bisaya din yan, Day. Agnesia. Ayan. Nail arts lalab, miga shout out sa'yo. Ayan si Agnesia B Vlog. O di ba, buutan siya, di ba? Super. Ang tita Inday na bisdak. O di ba, palangga ako nun. Palangga mo rin siya. Sabi ni Agnesia, ganahan ka iko sa imong legs. Next, salamat bibi. Bisan pa og barikoson, o di ba? Bahala na barikoson basta kay hilason, o di ba? Ganon. Bahala na di ay. Wala pa di ka work diha karon. Ang akong buhat karon dili lang nako ipakita kay nagakadkad ni og kuan, karton, ani akong tigulang. Nagulan-ulan man gud diri ba, dili may makagawas. Bahala barikoson basta hilas te, o di ba? O di maingon, oy lalabs, o di ba mga Bisaya jud, promise. Di ba daghan maingon Agnesia lalabs nga kuan. Pilingon daw, so what? Oh, porkit balola nako tapos wala na lang ko'y karapatan maginana, o di ba? Gawat jud ang mga Bisaya. Bahala na. Bawi araman gihapon. Oh, bahalag barikoson basta hilason. Bahalag bulad ang kinaon. O, di ba? Ganon. Gaabot ang mga Bisaya, bay. Host, nag-BG lang ko, ha? Okay lang palangga, nila at basta wag mong bitbitin yung binigay mo na ayuda kay Tita Inday, ha? Makurot ko yung singit mo, tandaan mo yan. Sabi mo, mahal mo na si Tita Inday. O, di ba, Agnesia lalabs? Ganon yon. Kaya wag mong bitbitin yung binigay mo na ayuda kay Tita Inday. Ako ani naghigda-higda pa kay walay amo. Na ako diri sa kuan, bebe. Na ako diri sa Taiwan. Kinsa ingon kay ako upawan. Di daghang mga basar-basar diha mga palangga. Nga
Pilingon daw ko hilason. Ay, hilason eh. Ang anak, na kay kamo ko ni makakaon og bulad. Bahala na kung kuan. Ang say tawag ana. Bahala na kung bulad ang sudan basta kay hilason, o di ba? Barikuson lagi ko pero hilason pa man gihapon. O, ing ana na siya ganon, palangga ko. 'Yon. Oo na ako diri sa Taiwan, lalabs. Ugma puhon ha na apod ko ikuan. Sinil as lalab na po na siya oy, ang say tawag ana. Na po na siya pelikula ugma. Ada dili ko magapaapekto ana nila oy kay madaot ang akong beauty. So madaot imbis pangag na ta tapos mag-ingon ana maglipay na lang ta oy. Wa ko'y pakialam sa mga buzzer basta ako kay malipay ra ko mo na siya. Ang ako ang kuan ugma bibi kuan Agnesia vlog 9:30. 9:30 ba 'yon? Palangga Agnesia padikit-dikit naman diyan kay Nicole and Glitch. Ayan. Ano ko 'yan? Pamangkin ko 'yan nasa Canada. Pakidikit naman diyan. Sana naman. Sana naman. Wag mo namang idamot pagpindot ang ano mo diyan sa kamay niya. Di ba? Palangga din yan ni ano. Si Neil Arts, ayan. Nakadikit na kaniya. Ang iya amang gungkuan baby, Neil Arts, ano, Agnesia Lalabs, bata manggod. Kana iyang gidikit, kana siguro iyang gibaba, maora og pwede ka maka minsahe anak niya. Morag nakadikit na kaniya. Nicole and Gliss, tingnan mo nga, nakadikit na ba si Agnesia sa imoa? Uy, tabian kay si host, no? Sayo sa buntag. Apikto siguro ni sa nakainom og kape ba? Sabaan ka, ibay. Di ka sure? I-sure mo naman, baby. Uy, naunsam na siya. Kana bitaw mahigugma bitaw ka Agnesia Lalab, i-sure po diho ay kay para po di po masakitan akong lughan. Ay. I-sure po din ha, bibi, nausaw na siya ay kay kana bitaw mo kaon bitaw ka ko. Mo ba pang i-sure po na paglunok nimo kung wa pay bukog. Kalamay jud nimo ko siyon dia inday oy. Dili man gud ko magamit og ninja. Ayaw na nang kuan-kuan din ha. Oh, balikan ka daw ng ano, balikan ka daw ni Nicole. Ay, gamit-gamit din na og mga turtol-turtol. Oy, kay dogay man na siya mo idog. Usa wa di si Agnesia Lalabs oy. Sure ba ako maglablab. I-sure din na kay kanang baga sure bitaw ka magalablab ba. Pare sa na sa maglunok bitaw ka og kanang isda imo jung i-sure og wa ba toy bukog kay para di ka mabukog. I love you baby Agnesia Lalabs. oy sa grupo bitaw nato no. Digo shout out sa team Sinagol. Ayan. Ako siguro ang pinakamatanda doon na sa Lawayon, o di ba? Inaamin ko 'yan. Sabi ni Nicole, balikan din kita Agnesia vlog. Sabi ni Agnesia, sure. Sure biya ako mag-love niya. Ako ang gilab, dili sure. Kuanan lagi ka, oy. Wala ko anak ninyo. Oy. Legit today siya, oy. Nya maghinlo na ko kay gisilduhan biya ko. Unya ra ka di anay, sus to man ka ana. Nagmata na day mo ako an. Pareha ba gud tagod nangamuhan? Kanunay ba nang gaswildo? Salamat ng marami sa
2 million people in my house at sa 7 tamsak. Agnesia lalabs nakatamsak na ka ha. Kay lambusan ka na ko unyag luwag. Luwag pa more. Para di ko nimo pa kalimtan. Laag pus ako payag ate na abya ko'y giluto dito. Gitagaan, wala di ka na ko tagaan. Agnesia, Nicole and Glitz, laag dito sa ilakakuan kay naa daw siya giluto. Ato ko niya maniuto sa inyo halalab sa Agnesia. Para matambalan na akong kakuan ba? Kay tugnaw-tugnaw jud gihapon dire. Dili ba tugnaw din ha? Oo, di ako maniudto lang ga. Inaog unya dito sa kuan ba? Sa grupo na to, inaog ang imong balay. Kay pagkahuman ako ani karon, adtuon ta ka. Para makita ko sa imong giluto. Mao ba? Mayo pamantaman ang kuan di ari bebe. Ang kanang winter. Pero sugmat-sugmat usahay pod lagi naapod oy mugawas si haring adlaw mo po nang mupagawas po ko sa ako ang legs po kay main na lang o di ba mainit-initan ni akong barikos o di ba ganon. Kay na disod kayo dili na ako ipagawas ni akong legs oy kay Ginoo ko. Mingawon pod oroy nang kuan. Kisay mingawon bibi. Unsaon na lang dili sila makita sa akong legs nga napunog barikos. Mingon jud tong nga unsa na ka tong legs sa tong tigulang oy nawala naman. Pasagdahin na lang guna sila oy kung dili pansin nun. Sabi ni Nicole, sige laag ko sa imo balay, Agnesia vlog. Agnesia lalabs mo ato si Nicole sa imo ang balay. Ayan ang pagkandaduhin imong balay kay para pagtuktok ni Nicole nga magdala siya og kuan, kaldereta, maabrihan siya dayon nimo kay basin unyag mayabo. O di ba? Ingana na siya. Tagay din si Nicole sa imong sudan ha kay magdala si Nicole. Dadan daw kaniya og kuan, kaldereta. May pamudi na kay lami mong sudan. Pero ako bulad lang. Pero okay na siya bulad. Bahala bulad akong sudan basta kay mabawi raman gyapon sa hitsura sa mga legs diha nga barikoson o di oy ayaw mo pagkuan nga bisan og bulad sudan no. Bulad ang sudan tuod pero mabawi raman po sa akong hitsura. O ingana na siya. Bawi-bawi ra. Kaya manang kanang uban din na mingon nga hayahay ang kanang trabaho sa OFW oy. Kasi hayahay gud in taon. Hayahay karon ka nagalingkod-lingkod. Napoy time nga hayahay, napoy time nga kuan, di ba? Pero okay ra na siya. Ato lang may ikatawa gud oy. Pasagdera nang kuan di ana, di ta magguol-guol. O di ba? To all my viewers, magpasensya na lang ako sa inyo kung ang language sa mga video ko halo-halo kasi magbisaya ako, Tagalog, or sometimes I need to speak English because sometimes also I have viewers from US. Mega shout out kay Bruno 24K, ayan. Because he don't know how to speak Tagalog or Bisaya. That's why I need to talk English for him. Kasi baka naman hindi siya makaintindi ganon. Yung sa
ano din, speak it out sa Bisaya, ganun din. Bisaya talaga ako. Kaya yung iba na hindi talaga yung pag Tagalog ko, ayun, iba din. Kasi Bisaya talaga ako. Hindi ako yung as in a super mag-ano sa Tagalog. Baka yung iba dyan magsabi na ba't mag-Tagalog or mag-English, tapos Bisaya ako. Kasi pag mag-Bisaya naman ako sa lahat as in yung sa mga video ko, mag-Bisaya ako. Yung iba naman kasi hindi din nakakaintindi ng Bisaya. So I need to be fair. Pero yung sa English, hindi naman ako lahat ng mga vlog ko is like nag-English ako. Hindi naman lahat na nag-English. Kasi mostly sa ano ko is nag-Tagalog talaga ako. Pero hindi ko talaga maiwasan na makapagsalita ako na Bisaya kasi Bisaya din naman talaga ako. Kasi yun nga, ang sinasabi ko is yung pag-pronounce ko sa Tagalog, hindi as in na super talaga ako sa Tagalog kasi Bisaya ako. Pero I am proud nga Bisaya ako. Yun. Kaya ito magsabi ako sa inyo ng ganon. Hindi nga ako as in na super ako sa Tagalog, sa English kasi Bisaya nga. Para malaman ng iba yon. Kasi yung iba baka naman mag-ano dyan. Kaya again and again to all my viewers, thank you so much everyone. Nicole Anglet, salamat ng marami sa ayuda na bigay mo kay Tita Inday, pambili ng perla, o di ba? Tonilats Langga, lalabs, Tita Inday, love you. Ingat ka palagi dyan, palangga ko. Salamat ng marami sa binigay mo na anghel sa ayuda. Ayan. Si Tita Inday, magpasalamat for behalf of Nicole. Ayan. Sa binigay mo na ayuda. Salamat ng marami. Sana pagpalain ka ng Diyos. Salamat ng marami. Sana hindi ka magbago, Nil Atslalag. Alam ko naman mabait ka. Sana hindi ka magbago at hindi ka magtulad sa iba. Andyan ka sa mga tao na nangangailangan mo, katulad namin na dito pa, ang kubo namin isira-sira pa. Sana matulungan mo rin. Pagpalain ka ng Panginoon. Basta si Tita Inday, siguro magtapos na ako ngayon, malapit na. Kasi hindi pa ako nakapagsaing. Anong oras na? 10:30 na. Kaya, again and again, mga palangga ko, Tita Inday, love you guys. Salamat ng marami. To all my viewers, thank you so much. Happy Tuesday morning, everyone. Tita Inday, love you guys. Bye-bye.